Kaya naman makalimutan ba ako na yung complete na ito. Pagkiro ko sa nila, pagkiro ko sa nila, yung sa mahal, gano'n ka man na yung makalkanti, bago pa ni, hanggat mas malibigabo, kulang-kulang 4,000. Dahil man kailangan ko yan. Sumunod lang. Ayun, madalang eksakto mo. Eksakto, naraot. Wala, yun. Wala, ayan na. Talagang ko. Bago ba na ako? Doon, super lang. Doon, kasi yan. 4,000. Makama ka ng bago na printer. Likulo. Pero tayo makasirong na loob. Punta tayo no. Kaya mahal ka. Kasirong ka na loob. Yan na. Yan. Kaya magatusin nila. Hindi yung ipandiro sa talong. Ano? Ipandiro sa talong. Kung bago pa, pang-print, yung mga likulo. Mga pinagpapasirong sa talong na likulo. Anong gusto? Kasi nagawa ka hirap ka. Bigger hitter. Harap ng dilit na may pagkakas pwede. Wala ko, ang ginagamit na rin. Pwede din ko. So, ito ba na yung dalawang para po. Gusto ko lang dala ang mga cheater. Naka-iPhone pa sa mga.
Siyempre, kaya siya, siya tama. Basta maganda. Basta tubig, kulinis, pagkaon, kailangan. Vitamin pag-ito. Marunong ka kasi lagyan mo to. Pagkaon. Yan.
Ayan, buhay. Buhay. Hindi, nai-export ko na. Yeah. Ano po? Pagdating pada, gobyerno, galing sa loob. Pero, hanggang sa safety ko,
Live na first time, second time. That's a lot. Ay, sorry.
No! Meron pala kayong wala kinata kayo? Iwanan! Kapag sa nang ano, kapag sa nang gusto, tapos wala, ano,
Mahal ko na.
Yay! Scarlet Lady G. Itong tibay. Yung pinakamatibay sila. Yung 108. Bakit hindi sila Pasal. Ibay. Ako sa libing. Hey. Medical. Tignauro. Ito po. Mukha ako mo. Ito ba yan? Ito nakakalalas. Ito naputol nito yan. Ah! Wala na gusto. Natabukungan.
Kaya sa'yo, kaya sa'yo. Ah! Sorry na. Magpipalit man kayo ng face sa tayo. Okay palit. Ah! Hindi kang yaw na naman. Ay! Yung kung ka naman, Bye. Nabutan ko kay school ni ano? Buko. Sorry. Ikaw, nabutan ko kay school mo. Isang nagpapal pala. Ah! Paano susundan natin ito? pasali. Pasali. Ikaw nakasabay ako.
Okay, sawa. Hindi ka pa anong gagawin yun? Ano, hindi ka sabi mo doon pag nagtawag ka. Wala nagsasabi. Di ba? Uy, sino ka nagtatawag? Hindi naman. Hindi naman ako sa akin. Hindi. Kaya naman nagkakaroon ng palagay. Hindi pala. Ano lang?
Ano na pangalan? Hindi ko friend mo ako. Ay, password!
Ay, hindi gusto mo. Yan hindi ta. Kaya kita ka gusto mo. Ano iba? Hindi na yun. Walang ko na ay, nako. Matibay. Matira matibay. No, ikaw naka-slater po. Ina niyo! Nasaan na pa? Next page, Jane. Saan kayo? Supply. No, kawawa. Kaya, wala pa rin. Hilingan! Parang gini, boy. Oh. Elaine? Uy!
Pakaganda ng sila uliya. Lolo ka pa ba? Ayan ni, matibay, nakasatgan. Kaya, wow, kada mo. Ako na kami gusto. Pero malayo po yun sa school. Sabi kasi wala pala ako. Ano siya, may iba ako. Pero just yung labaw na lang. Nag-pick sa likod ko siya. Na-abot ko kasi. Oo, bulik ka na kung kaya. Siya nga yung nagkitaguso. Katupawan. Makabito yung patupawan. Patupawan ang dami. Anong year ka na? Third year ka na? Okay. Paris yun. Ano para nag-garito? Ano para nag-garito? Ano ito? Kumalbot tinatang. Inaganak mata na. Dati nang tulad ako. Pwede na. Paano mo madinigan ako ah? Kuya. Nadalay ko yan ako. Anong meeting? Tama, ano yun na? Lagi. Dalit yun. Nagpapalit din ba sila kayo kung dalit yung sa jeep? Tapos itong dalit. Tapos itong dalit. Chocolate. Tungkol! Wala! Buisit niya ng tungkol! No! Amin!
Down din niya tabi. Kaan. Abo ko man yan eh. Ano man eh. Ikan tigo. Ikaw pa si Ruan. Yan naman ang ibong ko. Good boy, sige ka na ako. Ayun ka. Nandito ako kayo sa taas. Sige ka na mag-dyan, tanga-tanga. Ka. Lola, luwa kayang kalaban. Ay. Balik na yun. Balik na yun. Atas. Upo ka natira, kuya. Upo ka natira. Ako, mapatugot. Ako, mabay mo tao. Buhat sila. Yan katulad ng bumbar. Dali. Nice one, nice one. Ay, kaya yung line eh. Nahirap ko lang pindot kong ay. Kaya talaga. Aba na lang. Yo, napitano tamo yun. Wala na ako, nakasatgan. Nagawa sige ako. Hindi na ako satgan. Ano ako malili? Ano ba? Ano man, bandong ko man siya. Wala nga, ano yung magpadala na nagagat ako? Mas marang nagamit padala.
Bubukan sa Romy Score. Sino ba sabi? Tanga! Ay, Milo? Tanga! Ikaw. Ikaw, why? Andiyan ba yun? Dali ko nubuyaban mo kasi kung mag-isip. Sige, nasa-hold. Nasa-hold. Yon, dikdik. Ikaw. Yon, dikdik pasiring sabik. Ay, pasiring sabik. Tuwa. Tuwaan. May tarong pasiring ang sabik. Ano daw kung tigigibo? Nagmuno? Sabi mo, magkalo. Dito, magkalo. Oh! Yan sa A, ay sa B. Ay. Isa ka, dalawa. Tatlo. Pakailan ka sa ate. Hindi na nakagatan sa kuya. Diba yun? Balik pa ka na po. Hindi ka mas kilikong sa iyo. Eh, paano pinagan? Mayro, utik pa yung kutanga. Bumuko talaga. Yun, ano lagi na, nawala ka ko yun. Kaya-copy pa po ano pala. Link pala kang ano po account. Pero kaya ako binakon ko. Yun no. Hindi kaya ako binakon. Ikat ako, tulong yan, pasiring sabi. Sabi, tulong. Sabi, tulong niyan. Buti si Mayan, hindi nakakadalan sa ulan. Ano ba? Balik ako sa gusto. Ay, Dewan. Ano na? Maria,
Ayaw na, dahil na. Puti ka maging natibay, yun ka. Ayaw na magkasakit. Ito kaya naman. Ako na bumubuha. Hindi pa. Hindi kaya ang palan sa baba. Ay, putang ina ko. Ikaw ano. Opo kayo. Opo kayo. Ikaw! Dahil niya kasi rin sa rin. Pero ang nakakalaman niya, Ay, putik na. Tika! Yaw, tayo managkan. Tika yan, nagalit ka. Yan, oh! Ano yun ang buhay? Nakagamit ko nila na Tika! Ano yan, ang bawas? Hayop nga. Ginawawa. Ano, Tibor?
Hindi ko maalam-alam kung kain. Ako man yan eh, yan pala dyan. Yan, hindi. Nasa likod na may nasawang pa na. Wala ka lang, hindi ko. Bumik na ina. Nasa gilid na lang para mag-arana na. Para kumain ng kalaban. Sabay na daw kita. Alam kung mali. Bago na. Bago ng binte. Oh. Ya.
ko mag-fishing. Dapat sa iya ka ba? Ito ang isip na dapat tayo siya nagluwas. Ay, ano ko na? Ay, may sa titiro niyo ako. Ay, sa makapala. Lumiluwas ka na. Wala na naman na sa iyo. Pagbuwas ka na. Pwede. Happy Mother's Day. Rapos na natin mamiyanan sa kulit na kanikan sa Aurora. Taon-taon ba ba? Lahat ng giraray. Pera. Nice. Lago ng fishing. Bago pa. Yan ang ginagawa. Makali naman ako na. Lagi na nga daw. Kagaling. Yung ano, yan ang Hindi mo ating kaya sabi. Lang, Rose. Di ba? Ano? Oh, yeah. Lang na ba? Ha? Ay, bakal naman daw kami sa sarap. Lay na daw kami hindi mga anik, hindi mga kahit na. Ay, madito pa sa buhay. Yan. Ataw na siya, ano? Ang kilit. Yun na. Wala akong pirang ha. Uy, ikaw ka, G. Sabi mo, magtuon ka na kami dito. Maluwag! Wala ka. Isa to. Okay ba? Yun ang maliit ba? Do.
Dan, pwede sa mga bigyan mo. Go. Yan na, gamot na. Doon tayo para sa amin.
May mga anak gawa na. May mga anak. Oo. Nalibong lahat. Hindi na maganda pa parang, alam ko, tuna na parang gusto ginawa. Kaya na, tulo ko na ito. First, pagkakas sa ano na, tulo lang. Ay, mama, tulo na pagkakas. Ay, dahil ito. Pagkatapos, pagkakalat, paliwanag ko sila. Ma, paano kaya kayo sinabi mo? Sinabi ko na po, ano, huwag ka sa akin. Pinasok ko na po. Kaya, pag wala nito, dahil sa pagkakaroon ka. Pinasok ba na natin ito? Mga, ano ko yan, ma? Nagkakaroon sa asya, kaya pag-ibig. Na, sila ka sa pa. Pag hinalito, dahil dati ka na ito. Ang ano, saan kita naman. Kaya mo tapos hindi. Isa, na. Suwate mo, pinara mo na yung panin. Inulong ka na yun. Siya, isa na kaya. Sabay na. May bahayan.
Pangalawas na sa ulan. Okay, na po. Dami ko sa mga manok. Sabi pa ba? Sabi ba? Ha?
Ang iba. Ay, hindi gamit mo mga task. Ang cute. Ang black. Ay. Wala to ba? Wala, ano na? Wala na. Budget na naman.
First and 9. Tatakbo mo eh. Kaya ko takbo. Wala, konti yun. Kasi mga konti. Ay, parang naman yan. Kapitay. Kaya ako sa yung gusto na Business. Ngayon ka ba ano? Paano mo magagamit old? Ikaw magagamit old. Ano pala yung grade two? Eh, dalas. Sorry. Let's see. Kaya para tandaan mo.
ka-scam. Hindi ko malarap kung may Talagang tao. Kung mapira ka na, sabi, lugi-lugi ng pagsusunod. Nagkakaba. Ngunit, ginalinan, ngunit. Well, you know, seriously talaga, lukan baga, seriously. Araw, ginagawa ka. At pinarautan mo. Adaan, hindi. Ganun. Double champion, Almar. Sino ko? Mura mo na kayo. Hindi pa lang. Four plus one. Okay, so. Right. Well, lalo ito mo. Four plus one. Oo. Ah. Talaga nilid eh. Siyempre, pag nakagod na rin yung bumuwag. Wala na pa. Udah mo sinarili. Anak, kasi yung sunod, ako da ako. Udahan sa asosi. Udahan sa ang bayan niya. Mas ako konti, hindi mo masama. Yun daw sa may pinikado, pagkakas. Yun daw sa may kasi po, diba, ito ang pagkakas. Kung wala sa tubig, sa mabibig, kung wala kung insert na kusog na kayo, sakit na ako, natatok na sa wayo, Wala gusto kayo na iling na kayo. may translate. Mula saan magpapinalit? Pinalibay ko. Kaya sila na iling na. Dahil ko sa pagkakasi mo, mauto, sila akin magating ko ba ito yung pinakapit ko sa ano? Ito, ano, Hindi ba sumuhan? Kaya tanay dito sa lang yung ano ba kay Simon? Yung kaya ba si Pia ay sa ano, kay Nailina? boy, Oo. boy, tapos yun, ang taiwan, ano, ito ba, naka-base. Dati ka naman ay mag-ano niya ang ito na ako. Sabi mo, nagtitinang ko mag-out. Sabi ko, sana all. Kahit mo sabihin, hindi makutit sa kahit. So, anong sumama kayo sa pang-views? Ano, ako dito sa sumama kayo kita? Ito ba na ito? Itong ganap ito. May gusto doon sa ano, akin nito, kaya ako dito kita. Ito interest itong ano, ito interest. Moral Ito na. ko sa kahit. So, total doon, ano ina. So, ako. Moral ito. Kasi po. So, may alis kasi baka
balat na to. Apotek. Ginasulod ka kahit po sa pangkasal baga. Ano na siya? Ala, nanday ka ng dagi. Ano siya? Tapang mo ang bubo. Awan ba ito naman ito? Ano na ito ba? Yung ano ko kay bubo na. Kaya nga eh. Tapos ano, balong ko sa tubig, nakaabot pa. Tubo. Ako lang hindi bubo. Para sa may na yung bubo. Bigyan yung bubo sa tubig kasi nga sa ano. Kuha ba? May sarari. Ano, say, Dahil manalunod, nawara, kung ka ng kagitan ng sado, awigin na ito. Parang kung ako kang kayo mo, lunod ako. Wala mo kaya ng bubo. Hindi, maalugyo. ay nakakalimutan. Yan talaga. Ulit ako ito may school, sharp. Kung na-apple, awigin lang ito. Wala kang scheme. Pero ito na ko lang yung dito. Yes. Susunod na ito. Dati bago pa ito na ito na hindi ko alam. Wala pa tayo ito bubo. Yun ba? So, Ikaw lang gusto yung filament? Yeah. Okay, yan. Okay, parang babae ko man. Yeah. tapos pa, siguro ako itong gawa. Oo, di na kayo magluto. Lagi ka magkuha na sa baba, nasa baba ka magkuha. Sa baba ka. Ayun, sa baba. Hindi ko kasi Parang yung video. Kung sa video na ito. Ano?
Out na sa stress. May water. Next one.
Actual sheet tag mo, suabe. Lahat, wala.
Hindi mo kakalitan sa ano.
Oh, pwede ba? Hindi ka mag-expect ito. Kapag lumukot ka daw, may galing mo, kaya ka nag-send mo pa luwa. Dapat kaibigan, dahil naman sa pagkakasikan po, baliw mo sa ano sa baliw. Tapos ko sa baliw. Ba. Tapos na, may sa ano o yung ano ba lang, medyo don't do may ako na pala ano kulit ko lang ang extent of the rin kapalit sa mga yung kaya lang kaya lang malo yung ano Bakit ka mag-chill? Ano ka na ano mo? Ano yung ako yan? Mga baba ka ba? Tapos pagkain ko na tinakahan ko ako ng anak. Huwag mo baba. Yun na natin mo.
Pero kung may ano ka na rin, malagaw na mo kasi ano, malagaw na mga nag-love ako. Ako, hindi ko nag-love ako. Kita mo ba? Pero parang sabi mo, what is your name? Basta sabi mo, what? Right? Ikaw? Ay, ito, hindi nga daw, ano, RISP. Alam mo, RISP yun. Kasi di ba ba, really, ay feeling ko din may alam.
Malalim ka ang pagmigilay. Samantala, pag malalim ang awitin ng skills na lang po. Kung bulahay po kung dito sa tanang po, ang lahay po, sa amo magandaan. Ang ayos na amo po, kung dito po pa, wala na muna sa pizza. Umakas na naman po. Kaya sa tukinod niya kasi po, yun niya, kaya mag-apit siyo, later night na iba. Ganyan pa kayo. Eh, malang ko na to doon. Naupo sa oras tapos dito yung subuhay kay ito. Naroon sa naman yung malamay ang main ito. Utang visit ng app, ang ano ilang ito.
degree and you are. So, Okay, ako. Kumbaga din ako. 5. Okay. ang bakit yun siya? Hindi nyo na yun. Hindi nyo na buhay po. Agang-agang nga po. Umabot na kaligay ka pa rin sa CBR sa CBR. Sa CBR sa CBR. Umabot na kaligay ka rin sa CBR. Hindi din sila. Pagkamantalaan sa mga pagkamantalaan nga, hindi mga pagkamantalaan. Hindi, pagkamantalaan na niyo. Kaya nga, pagkamantalaan. Ano ba? Sabi dito. Okay. Yo. Ito na. Wala daw. Ako, parang video.
ba naman? Yes, wala lang. Hindi ko nabigyan ng photo ko.
Wala. Usuri ko. Yung nakuha. Ikaw kumain sa kuya mo, or ano, or ang side, tapos ine, tapos ibe, yung na rin. No, Yun naan. Abalon. sumo, yun. Moral papapag ano pa. O skipping. Lahat. Oo, yan. Kaya hindi ka. Hindi na naman kami din na. Kaya na magpagdagan. Iba naman ako dyan. Tama, hindi na. Yung iba naman dyan. Nag-speak naman ako dyan. Ano? Alin na. Alin na. Expert na ako dyan. Export.
Dulo ko ang computer ah. Ako mo. Call ang Jay. Umaga ako mag-gusto ko na gusto sa inyo gusto basta ano ate ma ang nadutan mo ito ano mapalit Hindi ko pa nga hingana. siyempre nagali ako di naman naman sa ano ako Huwag kayo magalit na dyan. Alam mo, nagkumpara ako sa paan. Alam mo, nagkakira ano, hingana ako dyan. Sa tanwin. Huwag kasi hindi na ano, awar. Huwag ang like ko. ay sumaro ko kain eh Bago. saro ko ano tinuro ko ko Sagun mo. Para na ako siya ang parado. So, puta, dali ako na na-post. Ako naman, natipili ko lang din bula. Diyan ako nagtatago Wala na ako dyan. Yan ang bula. Parang pagpura ko lang ka. Ah. Wala ko dito eh. kaya magkalawa ko Ano? May bago na ilang skill. ikaw Oo.
Hello. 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 Oo, bakal. Saka GG. Saka. Hello. Hello. Ano pa? Ikaw magsasaka, sabi na. Parkour, parkour. Parkour. Tulog po, balik yan, balik po, balik. Sidaw, sidaw. Bubuang at pinasaka. Udaw. Color of the eye. Thank you. Iba mga ito, iba na. Ang pinakadakol, ano ito? Nanakol. Kaya magyak mo. Ito mo ito.
haluan. Sa kadulag. Bulag na. Bulag na. Bulag na. Tabo naman. Ah. Oh, balik, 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 balik. Oh. Ayaw pa. Ano kung paligay? Nawala. Opo. Ano yung may pangbulan pa? Pagkain mo na sila mula kumbaga. Yung ganyan. Teka nga, magkano ka? Hindi ka man naman video. Look ka. Sige, lakaw. Sige, lakaw. Lakaw. Sige, lakaw. Lakaw na! Lakaw! Sige, ganyan. Bukasin. Apat mo ka dyan. Sige, ano pa ko na. Ito ang mapat ko. Yan, ako pero may Dahil pa. Ayun ako. Wala akong musuko. Ang gulay mo pa. So, ito mag-kulay sila mga bilang sa luman. Wala akong musuko dahil yellow. O, atlas! Ako. O, ayaw mag-aging. Hindi ka. Aging hindi. Yan. Yan, sige, may aging hindi. Ano? Gagati. Wala pa ako. Ako'y makonti na mo. Gusto yan, nagtatapos. Tapos nisis na. Open na ito. Miss naman ako. Miss naman ako. Yeah. Hello. Ano ang nagagawa?
Pag-minsan naman sila mag-ako. Pag-minsan naman. Pag-minsan naman sila mga sa kuya. Kasi sinasabi ko. Pag-minsan naman sila mag-ako. Abi, pwede yung taka. May pasabay, hindi sinabi, oh. Ano ko lang yung talaga eh? Iba pa. Iba pa, sige. Yes, ganun yung Boy, Kuya, si Padiling. mata. Si Kuya ay madala, oh. Wala si Padiling. Very bad, ito niya, ano? Alam, bumila si Padiling. David.
lagi maka kita bago ko na ini. Kahit na doon, ano na doon? Huwag na doon. Ano ba ka na? Kuya. Bawal ka pa manonood. Ano? Gagawin ba ako? Kaya mo pala, di ba, makikang kasi. Parang tama na din ha. Alay ba? Hindi ka na. Ano? Ano? Wala na may pagkakulitan ka na. Ayun lang pa pala ng gamit ko. Malas. Dan, alis na din pa ba na? Ang palo. Tig talaga. Makabiko na. Ito. Bumaba ka na. Tapos ka dapat. What? Hindi kaya mo lang ba? Ano na? Dito, Mira. Yan. Ano ba ba namin? Siguro mga 10. 10. Good. Ikaw. Siguro. Ah! Dito ako. Hindi kaya mo lang. Hindi kaya sabi kong bumaba na. Yan. Hindi ka pa mabot. Tama. Hindi ka po. Nagbuka pag ako. Sige nga, tama ang ganun mo. Ito! Abang responder. Tulong na kasi, iba? Wala ka ano? Wow. Sabi
naman. Ako naman. Wala naman nagkakaroon. Uy, wait ka! At kasama sa namin na Uy, kaya! Anak! Huwag masyado malakong matutok sa langit. Maandang huwag masyadong malas na. Baba! Baba! Ang saan mo? Balik na tayo! Hoy, sayo ko na. Oh! Parating na sana. Ay, dito ka mati. patal-patal, ha? Saan na? Ano ba ako ba? Ibabaw ng mga puro. Dito ka nagtagro. Tanga, kung ating matutukan. Hirap ko mga ano. Isipo.
Wow! Ay, naman. Ik talaga. Wow! Siyempre na lang. Guys, wala. Ito na ka din ko. Ito. Matira ko yan. So, ito. Ginawa. Diba, ano? Swing. Aking kayo! Ay, Oh, Robio, panalo. Look. Sabi mo.
Ikan tiba. Uy, puti ko na ay, anak ko. Bubuti ka na. Bubo ka lang. Hindi ba? Ito. Tik talaga. Nice. Ah! Ka. Talaga. Ano? Sabot-sabot ka talaga na. Ano ba rin ito? Guys, Hindi ka ba?
Natubimot kita, boy. Sige, tulog. Ha? Hindi ko tulog ito. Ako pa ang tangaling abot na kung paano na ba? Nag-abot pa kami. Ako ba? Ako ang pahabot. Ang kapilitan sa pagdayon at ano ba na kailangan? Kailangan sa guru. Kailangan Walang film na eh. Kung kabubuan, kaya ito. Kuya! Kuya! Kuya, mawala ako din. Ulit ni Kuya, matibay yung pag-ibo. Ayun, at yaw ko. Muna. Upang kinakain na at may palong Tinanong eh.
Na. Wala ka. Sayang. Ano ba eh? Siguro sa kakano, may singko ka na mo. Alam mo, tama na nga dito. Yo, pagkar pinay. Talagaan din mo. Bako ba kaya kita dyan? Oo, matalaga. Ibon. Barbon.
Alright. Hindi mo tigil ko ako mapaigit. Pwede ka. Kumain ka sa trabaho ako. Ay, Reginald! Hindi ka na, hindi ka ulit, hindi ka ulit dyan, hindi ka ulit. Yo, hindi ka nag-display niya po. Uy, yo! Finish bomb! Yo, baba na niyo! Go! Ano, yan, sige. Kaya ka mo, yo. Yan. Uy! Salamat ako kung may kalaban sa amin sa amin. Reginald, sila eh! Hindi ko kayo na ay, guys, ako sa talaga na Ika yan! nag-loading na. Puta man ang hayop eh. Oo! Ito! Pagpaputong ka lang. Kaya pagkaputong, salam. Puta kaya kayo ngimiro ka na kayo mga sa daan. Hindi ako gagawin din sa BCG. Batang ko ba ng BCG? Ikaw, pakal! BCG ka nga. Titulos ako. Hindi ka na natin. Malating ka na ni Food. Babaya na babaya na. Ormo yung mga ng linig. Uy, hindi mo ako paligpit ka nun! Di pagpagyan, boy. Di pagpagyan. Sana. Ikaw, susukan mo eh. Uy! Agaw ba ako mag-iwan? May sarap kong bibigay. Eh, Namoy dati. ako mga Sige, boy. Reginald! Sige ako malang ano. Big namang ulo. Ito pang gato!
Sabay na naman, makalay ka. Hindi pinagkarmi ka naman, picture yun mo, dali. Pwede mo, salikod mo. Pagdaw mo, salikod mo. Ano, salikod mo, kalaban mo. Pagdaw. Table. Fireball. 39. Dati. Dati mo, dati sa. Tapos, ano daw? Fireball. Fireball. Pag ako din yan, siguro ba tayo? Ay! Kaya, ay, hindi mo mag-ibig yung kaya dito. Hello. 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 Pinay. Pinay na ako. Ah! Hindi nito. Ikaw na dito. Lahat, makita ko. Wait! Bago pari lang ito. Sinataan na! Sa pangkulong, ikunta yan! Sabali boy. Pasak ka! Pasak ito! Malay naman! Kuya ko hindi ko kaya. Halikan! Ewan, ganda ko nun, hindi ko ganda. Ako ka! Papansin mo ba yan? Hindi ko makabuti ka alam mo ah. Ano to? Tapos ang salutin ko. May bilis na naman. Ay, ayun pa. Yeah, you know. Ako. Isang week yan. Walang binata daw. Maano ko? Panilig? May tatao? May tatao? Ang ganda yun. Nay, yan! Magparapong ka pag mga halaman. Nay, agad na, masarap. Ika na, sigura? Ako naman na kayo kung tala, kaya na nagsilaw sila. Oo, yun lang. Ano, ano? Only I love you one. Ay! Tuwag kita mo. Hoy, tuwag kita, G. Kasi ka lang sa bibig ka. Oo, Milan.
Ay, ako. Ay! Puta kaya ka dito. Ay, puta. Lalalaro. Ay! Ay, kamama. Ayaw! Buti lang na truck. Ay! Oh! Ay, hindi ka. Ang amin na hindi sa kanila may pinang. Buti kaya ko na. Tubig na ko pa ako sa Uy, si Kuya, inon mo! Tika, magula ko wala. Tika, kung yan ang ikapang mo, ako ang nangarapin mo. Hindi sila. Dari sila ako na. Hindi yan ang harapin mo. Pagkagawa. Hanga mo kayo. Ay, paano ka? Hindi mo nakukuha. Ito na naman. Ay, wala na ko sa baba. Tik talaga. Kunti lang mo. Kunti lang yun eh. Makape ko na siyo. Wala nga.
Tama ito. Ay, tulugo ko. Wala ka hayop pa. Dulag. Dulag na hayop pa. Hindi kaya nyo na kaya nyo na. Utang na walit ako sa dito. Wow, what the heck? Wow, ang gagawa ko pa. Ang ina mo. Wow. Wow, what the heck? Tataan na ganun. Mati ko na pala siya. Nakaputik ng hindi ako. Wala. Ete. Magwala ka. Dapat ako mag-review noon. Ito. Ba't mo nagdalang control? Ito. Tama. Marino, panguna ka mo. Tigitig ako. Ang panguna ka mo. Ano po yan? Ah, nagtawag na ka na. Yaw na ko na mga. Ano na yun yung kaya ko? At sa kapilay ka nga yun. Ala. Ang mukha ka. Ayun na ko nakagilid ako. Wala tayo. Pero, nakagilid na ako sa may box. Utang ito. Kapalit na layaw. Dali naman pala ang pwede. Dapat mag-lit na mga ganun. Wala. Yuan. Oh, ipilitin! Ipilitin! Nakapituloy yun! Okay, hindi ka din. Ikaw, lawan, dito yung pataas. Okay, boss. Ikaw, tanga. Ay, man, nakatulog pa nga. Kaawa ko. Ako taas, sige, Jay. Nagpili ko ka, Jay. Nagpili ko ka, Jay. Duman, taas. Para madung ka naman ito. Hindi? Ayaw ka muna. Ganun ka. Jay, sige mo. Hindi nga na yung magpipilaya sa likod mo. Kaya ka. Hindi ako ulo ko kasi ba. Gusto mo ka doon dyan. Gusto ko pa dyan. Tiklo uron. Hindi ako. Ito. Patay yan. Hindi ko nga kilala. Ay pa! Punta na, hindi na ako. Ikasay pa na paano na ganun? Ya, dumanan kita ya. Wala pa pa. Busy man ka na. Wala ko rin bilang tayo. Ala ka! Sali! Sali-sali ka mo! Lalo mo. Nakukulan. Yung tangayot na hindi mo yun nagtaka. At
Alam nga, yung nag-relay. Oh. Oh! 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 Uy, punta ka, bawas na ito. Gago. Ito, hindi ko lang arap ko lang po na ni. Hey, bigyan na mo. Huwag niyo ako kaligtiyan. Huwag ka dyan. Wala, ay. Sige, atras na, atras. Atras. Pero, dito lang. Sige, sabat din naman. Atras. Wala tayo. Tignan, nice! Matibay. Sige, Jamali. Ang ayos na kapo. Terus kepekan. Tika lang. Ayos ba? Hindi na ka mo. Nagsisigil naman. Puta si naghali. Ako. Makapit ko nun. Sige ako nito. Maski nakapag-lis na. Mansa na. Parang bawal nga na mag-live. Ay. Ano yung ano lang. Tika na. Abangan. Table sa na. Table. Ala, daw mo. Oh, ano na ka mo? Ano yun? Ang katay ka ano sa to. Gigana na po. Makaya ko sila. Sabi nga kita pa noon. Ano mo dati? Sige po. Arpenio! Patral, alam ko na! Yabo. Ako pala ng original. Sino? Kita ka dito. Ano bang sisi? Yung video mo ba yun? Video ka yan, Jay. Dari ko puta ha. Kaya bakit ka mga isa labang?
Gusto pa no? Baka makara, woo! Hello? Ay. Yung kadyanatan mo, hindi kaya. Ang puti. Kaya ko lang, hindi kayo. Yeah! May pati o kita na ngayon no. Lady Gingbay! Kaya ni Dali ah, lukso na ka mo! ano Lukso na! hindi ano Ikaw na yan! Mana. Arap ko na nga ni, pag-arap kayo ba, nakatito kita lagi ako sa akin eh. Tingnan ko kaya! Mana, boy, mana. Ay, gawin mo ka palukso. Dali! Ala, ala! puta kaya ayos na magbigyan na ako. At kini ko ya, boy, maturan sa kamana wala boy, mana pwede ya. Hindi ka dali. Dali. Diyan ka, dumang ka. Dumang ka sa lugar. Yan, diyan ka. Dali di ba? Yan, ako ka ng WWE. Puta ka na. Ito na. Ikaw mag-game dyan, anak. Mag-yoko ka, mag-control, tapos W ka, padulog ka mo. Dali, karoon, ano lang. Uy! Mag-ano ka nga ni control! Sige, sa kilid ka, tampang ko! Tampang ko! Yan, karoon, tuloy mo. Oh, patalo ka talaga. Control na dali. Karoon, tuloy. Tuloy mo ka. Masinap na ka! Maganda na yan. Pupunta, sana. Harus nga ni kayo tumakas. Magpapang ka sa kuya, tapos tutuloy mo yun eh. Tapos dua ini, padulog ka ako. Tapos, lugar mo kung doon kayo putas-putas. Lok-lok, dali. Ano ka? Kampang, dito dali. Diyaw ka na? Dali, tampang ko, tawag yan dalaw. Dali, sana. Kaya to. Dalawa. Wala ba din? Dalawa. Lok ko. Okay, dali. So, kaya tuloy ako. Sabi ko nga, kalapit sa aking baril.
Ako, mga kapatid. Dali na. Ano na, tayo ka mga kapatid. Mga kapatid at mga parehas. Dali, tara, gawa ka lang. Putik man mo. Waiting na. Dali mo, dali. Tara, gawa ka lang. Dali, tara, gawa ka lang. Tara, gawa ka lang. Tara. Dali. Tara, gawa ka lang. Kita naman ko sa kalibutan, tara, gawa ka lang. Tara, patayo ka. Sige, maglukso pa. Hindi pa nga, eh. Tara, gawa ka lang. Tara, gawa ka lang. Kahit ka naman ko, no? Lock sa, tara, gawa ka lang. Totoo. Dapat kaya ano yung tao kita dali. Tara, atras. Tara, gawa ka lang. Tara, gawa ka lang. Tara, gawa ka lang. Dali, tara pa po, dali talaga na. Dali na. Dapat hindi magtutog kita, tara, gawa ka lang. Tara, gawa ka lang. Tara, gawa ka lang. Ako na eh. Wala mo na ka. Ay, nakalik tayo na. Ay, di puta ka. Ala. Uy, di puta ka. Ano na kama? Oh my God, ikaw na naman. Ganon. Ikaw hindi.
Ito, Lewin. Kapal, saka 5 to 5 lang yung score niya. Ano? Nahuli ko ba? Tama lang sa kapit yan. Pero marami ka. Marami yun. Gadan, matipan yun siya. Ang bobo talagang hapa. Kung kamu, dito na gadan. Kaya mo lang ang talaga. Para ka lang ang presyo. Sana kami. Wala na. Bilang tutos. Wala na kita. Ya, dali na. Kapal lang yan na ano. Yan. Kain. Ibira na. Hindi ko na. Kuya, lagi mo na ako. Malinaw. Ano ba? May gusto nyo. Ako na. Uli na nakagibo na. Also, ano, Nicole Starfly. Tapos, ayun na, yan, Starfly. Tapos,
May boat? Ay, sniper! Yo! Ah! Ano na eh? Ah! Ano naging team na tanghal? Ano ba sa team na? Sir, sir. Thank you. Okay ba? One kilo botol, sini. Ito. Lugi ako, talaga, ano? Nakin. Golden. Oh, oh. Mami, hindi mo nakakatambong ko. Bubo ko lang. Ikaw nga yung anak ko. Naka-spot mo, hindi lahat. Sinabi ang kakapasarap. Ikaw lang. Wala inay, nandiyan sa atin mo. Sinay, what? Nagsisidok yung ganit. Dahil na.
hindi nakakain sa Bundesliga. Mura ko kay Jita, may ano, may Kulay ko lang pag nakakabon. buwang ka. Ano? Sige na kaya rin dito ng magkanta. Kasi bobo ka. Hindi ka napagsalita. Kasi bobo ka. Hindi ka maglalay. Yung bobo na. O, yan na. Hindi ka na naman ako. Sige na kayo na ako. Ako na. Ulo ako. Ay, ito. Kita mo. Okay, ko. Kaya, Jason, Kaya mo sa tayo ng mga Oh, what's up? Uy. mga pagkisain siya. Alam ko na. Ito. Dapat ito pa nga. Hindi na muna ko sa Patay kang buko ka. Paghalan mo doon. Ah, ganda yun. Ang buwan din sa ano, nakatuto. Ayun, What? ganda. The pizza? Hindi na ako ko ito. Kaya, Manyak, cabbage. sabi. Oy,
Hindi na pwede diwang kablo. Nagkakaradana. Teko araw kung sisip na eh. Matamang. Hindi na talagang lang minutan. Hindi mo kaya din. Okay, ano na ka na eh? Oh, ano? Yung, yung ka din. Sisido, ano yan? Ay! Kasi ko na hindi. Nagpupunsak pa na ako. Parang gawa na sa baka mo, kaya sinal, baka Hindi na na, kaya ka muna yan. Pag nagadan mo kami, ititaya na kung hindi ka nagadan mo. Wala. bakit ito sa masakap. Makakapagpapa. Makakapagpapa. Hindi dati dyan makalaskil. Gato ba Sabi ko na mo, lagi nyo ka pa. Tanga! No! Kung si tayo mo suginay! Boy! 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 Eh, kalagkil mo na. Mario! Mario! Alam mo na, sarap yun naman. Ako na! Bunot ka! Hindi na umili! Sige, sige. Palitan ang mili. Palitan ang mili. Hindi na namin yung pinsinutin. Dali, dali mo. Kumpatan ko. Ang pupulo. Kumbaga naman yung pagyaw. Bali na, bumalik mo pag bumalik ka. Ay! Wow! Bulog pa ba ni kasi yung ano ko? Pamilya. Wow. Wow! Nagkakita ko naman ay Dog! Bulaga! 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 Ito na bulaga! Isip pa na ito ko! Ang pangit naman!
Kawan! Ito, sa ganang ka. Kasi ganang ka. Kasi ganang ka, Lupi. Ay! Maligod. Makamsat ka kung naaraman. Pare na oh. Pilitan ka na ako. Pilitan ka na. Ay, kapalaw. Okay. Tama, okay. Go. Kapag po ng pilitan, tayo nagmamanggana. Siyempre lang. Pakilok suwan. Pero di ako hindi naggana. Suwayo. Kanan mo. Ako yung mga nakalike mag-edit taro. Kanan mo na sana. Kanan mo na sana. Pagbawasin na pala. Nakalike ng taro. GG. 21 na. 21. Alam mo na sana. Pare na! Pare na! Kanan mo na. Naubos na ito. Pare na! Saka mo delay yun. Delay yun na marami. Mahina! Naubos! Pa. Bawat na Jay. Pare na ang pupo ka. Jay, bawat na Jay. Pa. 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 Ay, bawat. Pare na ako. Kanan mo. Kanan mo nga. Ayaw mo. Why? Why? Sila na pala ng buhay ni Dad. Makakita. Delay yun pa. Mari na lagot. Luksuhan ako. Ikaw na Pati lang. Diyos ang buhay. Una pa. Pasak ka mo. Ay! Chin! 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 Kita? Ay, bawatan ko. Kanan mo na. Oh, mali ko? Kaya sino ka daan? Bawatan Jay. Baka! Naanak iso ayo. Okay. Jeez, baka! Makabigo nung kaputit na sikad ka? Wow, what the night. Wow! Arigato. Dahil yung daso panstik? Baka! Uy! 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 Bawatan! Lugi yung panstik! Ayun na! Mari na! Ngayon lumilipat lang. Pasak ka, likat mo. Balik ka mo. Uy!
Makahirap istro. Disilbi yung detalo. Alam mo, right kaya. Okay, talikod mo, Jay. Meron siya. Ay, hindi ka nagtitig ka. Uy, ikaw na to eh. Ay, abulo. Abulo, Jay, tabuhay. Open mouth. Oh, ang buhay. Uy, puta ka. Ito, ang buhay ko. Isang lagi mo, ikaw, Jay. Bayo le. Dadan pa ka namin. Bayo le. Hamal ka? Ikaw na puta. Ay, magpagataan. Mabogo din ah. Ito. Magpabukod ka sana. Bawa to, Jay. Sakpa dagit na. Ay, Mario! Mario! Sinabalik ito, ano mo? Ay, ito kaya sa likod. Warak. Warak, ito. Warak. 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 Mapipituloy ako. Skur ba yakahin eh? Ay, pinakalang gawa to. Pinaka Uy, ako rin ang score ni ano? Yung ako rin ang score. Ang wala. Last game. Wala. Last game sa buko. Bala. Last game na. Bala. Ano di? Hindi dahil ay po pa mo. Sige na daw pa. Hindi dali na pa. Ano naman? Gusto lang ano patulan. Patulan. Purkit lang pati score. Bakit hindi nga maduta Kumanan! Pero madapit ko.
Correct click mo ang tama ko makasugunan. Ay, nani, kahit yung padang ano, papalayin. Una kong mamamal doon. Doon mo, pag-right click mo. Dito mo, boy. Bawal na ni kanina. Ano ba lagi nangyari nito? Bakit na siya? Makulugo na ano. Bawas mo na. Hindi talaga dito na niya. Ano ba tayo dumaan? Okay, pasak ka. Automatic. Wala. Ano ni? Man, Susunod ako doon. yung kapalan. Nagkataningan doon. Tik talaga. Ayun mo. Hello. Tapos na. Nagsusuko na. Sige. Ang ganda talaga. Di kayo ang kapalan. Yay! Payan! Payan! Di kaya dito mo rin. Hey, that's good. Makapi ko ng sige rinag sa kuya. Dito sa lalit. Sarong tira gadan. Ako tanong yan. Patingin ako.
Kabaya, wala na akong balik. Ba? Tol. Oh, Dede. Patak ka. Napayan! Sabi pa, napayan. Hindi ka naliligo? Madayan pa, nagdayan pa kung nagdayan na pistol. Saman. Tawa, anong picture ko? Hindi mangyari. Hindi kaya mo ito nga pa. Golden eh. Ito. Alright. Hindi ba ako mamamatay? Ay, namatay ka. Makapigulong ka, di para tulog-tulogan din ka. Pala na lang. Sabi na. Bakit ano lang ako kung ayaw? Kapulungan ka niyo. Ay! Mana, ano? Bumultinig ka na naman. Nabuwan. Mana! Ay ko. Ako dali tayo. Kaya. Raul! Ah, Raul! Ah, manggal ka? Tarok na, ha? Ay. Sumatir ka? Ay! Water ka na yan. Nalamitan ka naman. Ikaw ka na. Ikaw mo, pade. Ano sabihin ko? Hindi ko na ano. Saan ka? Ay ko. Nagutom ka. Nagutom mo. Bakit ito kaya nga? Wala pa tulog. Nagkakumin ako silong yan. Yan. Parang. Ano man na? Ama! Ama!
ha. Test ka sa dito po. Hindi ko narinig. Nakulog talaga ka. Magkamukha ka sa kuya? Kasi ka nanganita po. Ako ang tunay na kanto. Then yan, nagkukunsak ka na. Ay! Tik talaga. Ako lang ako sa DJ. Ano ba? Wala mo ng section. Ulit-ulit ko lang. Ano mo? Ano? Dapat ikaw na tulungan ko. Ano yun dito ang mga dito? Wala dito. Dapat po.
Nagbumangon kaya diba? Ay, ikaw na wala. Mapul ka. Mapul ka. Nakatitulong ka? Mapul ka. Talikod. Sabi na. Sabi na. Makapito na naman, jumple ko na piniyos yan. Ay, ka. Ano dito lang?
Ano mga katrata? Tatapos pag ito tayo sa tira. Wala ka na, wala naman ako. Anong ginagawa? Lugi ako. Wala. Tubod! Madali ako. Mare! Anong mga nakadagdag dito? Pwede ang nanalig ko. Oh, berubah. Oh, Wala akong bala.
Ano? Ano? Wala pa ako. Gago pa. Oh, nagpugot. Uy! Ay! Sarap na naman ito. Sarap na naman. Not going first, mapamain. Saan? Hello! Paano din? Kaya ko na nakakapula ko dito.
Dapat na ito para. Ano? Kapalik sa kakutan. Tawa kayo ng video. Wala nga. Tawa kayo ng video. Record na ba? Likod na tanga. Ano ka pahabol yan? Ano likod? Isa nga, alam, mauna daw si patapawad ako, kita kita na. Hindi niya kita kita na. Ano ginagawa mo? Ay! Ako na pala sa inyo galit ko sa kumain.
Oh, that's great. Ano man talaga ako ng biyak. Hindi mo kitang isipiran. Mahal. Gusto ka na sana. Hindi manood mo sa tao. Anong ginagawa? Nawala. Mahiling yan sa di kagamitan ng cellphone. Pakulan ka nga. Ang taragwa mo. Anak ko na ako. Ay, di ka nakalaro. Pagkatapos tayo, Okay. Ikaw naglag. Lagos, lagos. Iyak talaga, pati ako. Natira, wala tayo ng ulo.
Bawido ako. Matibay na nagtago.
na, lipat na. Oh, Bluetooth. Anong ganda nga yun? Manina. Out na tayo. Ayan, may mo pati ka ako. Pumunta ka ako sa bahay. Ate, ito lang lang pula na paano na? Ay, yan. Boy. Boy. Uy, HD! Boy. Anong HD? Ano ba? Ito lang kayo?
pwede. Lock. That one. Open. Ano kayo, kuya gamay? Sabi dito, ayan, ano, titreat ka lang dyan, maligpaw, tapos sensitive, tapos ano, Bakay. para sa rin, tapos, yan ba sa rin, Ano? galing ko tayo, pinag-tapos ko ito. Sa Roman, buyaling, isang na ano, skipping, tapos yoga, mamutak ko ng mga yun. Nakay na ako, Ano, tinao? paano play, tapos noise. Pakuha niyo, tapos Sino lang? Adik sana. Capek. Tapi waktu aku first start.
Kay Maki. Two. Service yung Maki. Ang kamalay, kalimutan ka pa no. Iso, nag-iitang saan. Ano mo, traffic. Sabi nung mga
Yan naman. Husband ko pa din eh. This is what?
Iba kang samurai. Training, to, tapos day. Skipin, sabi ko, hahanap sa nila day. Ako, ito day. Sabi ko, friend, that you should rock. Excited! No!
Grabe ka naman na ito. Ang ganda na naman. Ako na naman ito. Ako. Puro server. Dito sa home. Uy, ala! Hey! Dami mo ba? Tawag mo na ba? Yes! Patay ka. Oh, I will regret it. Hello. Una na kayo na ako mo. Dapat ka.
You cannot run to my arrow. Isu kamu ayo bolong ayo. Sudah jangan. Ano ba yung pinaka ko? Ha? Oh. Marami na, dami ng pwedeng pagbibiganan. Wala akong nakikita dito sa mundo ko. Ako, pag tumama doon, pag mundo. Araw! Gagawin ka mo. Teresa! What's that so like? Taking that, that's all I have. Ano yung pinagalan mo? Iwan? Yeah. Oh. Ano yung CCTV? Ano daw? Yung sa Hello, GS. What's up? Hello, GS. What's up? Right in the video.
Hindi mo laman. Oh, shit. Who's fighting me? Kailangan niya wala. Who's fighting me? Salamat. Salamat. Yun. Pakinig lang po yun. Wala kayo sa donut. So, lumaala kami siya. Puta. Hindi ka na magsalita, magdadala. Bali, dopo, roba. Ikay, bali ko. Ate, Yung. Nakain sila sa ng demo. Ilaw at lalawas. May bago mo na pinalik. yes. Are you kidding me? Are you kidding me? Yung super feeling. Ano mo ka masaya? Andiyan na, andiyan na, andiyan. Sabi mo siya, para wala sa tulong mo. Yun. Yes. Ano ba? Ano ba gusto? Puta ka na! Yun! Oh. Walang ano. Nakakamagulog, nakakamagulog. Rather ka nga sa mga supoy. Siguro ba't pala ito?
CJ, sarap nakal-face and unit. Alin na? Tama, So, sige, Isabel, Tennessee. Hello, sige. Ano yan? So, Dragon, are you seriously? Go. Sige, ano, sige, pwede ako. Ano, sige. Ay, sige. So, ang sana daw, balik ka, ano? Yung angay, dancer ka ba? Dal ka na. Visible na ako. Visible na ako. Visible na ako. Visible. Pagkat ano, wali mo si nakapakot mo. Kailangan ako.
May keyboard doon, pinis-pinis sa inyo niya ako. Ano what makes no sense? Oh. Yan power! Teka, mayon na ito ah. Ay, ito naman ang
Oh shit! Awitin ko na. Oh, ito na naman no. Awitin ko na. Hey! Okay, good job. Bye. Wait, wait. Kulay na pinisip ko. Ulo na video. Wala ka na dapat mo. Yan ano? Hindi na ako. Tulong, tulong, tulong. Tulong, tulong. Kuya, video. Awitin ko na. Para ka So, Marut. Well. Ihap. ano na yan? So, Ang matulog. Pagpapaalam. Kumaray ito. Matulog. Oh. Ito ang pagkakabot sa Robert Smith ng Philippines ng mga may mga pinaksin. Ganito din ako kasi parang binigyan. C-A-L-E. C-A-L-E. Ano pa nga? Ano? Sa wala daw? Zane. Zane. Ay. Ano yung Zane? Z-A-N-A. Zane. Ano yung pangalan? So, bravo! Tama, wag na pa na ako.
Ano pangalan mo? Ikaw, sabi niya. Oo, masika niya. Udo! Uwi at ang age. Now. Saka mo. Yun ang age. Gusto ko lobang. Ulo! Gusto ko lobang. Uy! Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Ano nagawa? Ano nagawa? Ano nagawa? Sa kabilang mata ko. Say, don't say. Kamusta ba sila? Hindi wala sa mo. Wala naman sa akin. Ano? You are not private to me. Ay, ganan-ganan mo ako. Papatay-patay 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 niya daw ako. Ang patay-patay mo ako. Sinabuhay ka. Saktas ako. Sugat ako. Oh. Ay. Lagi na kapag ikaw ang pagkakaral. Oh. Tapos Stephen. Tapos tulog. Wala. Ano mo yung sa tubig? Wah, ito ang tatalo.
Sugalan ako. Sinali subuan. Ang piling. Oh, alis, alis yan! Sino mo ka nagpapalangad? Ang baksarin. Yo, wala ko, universal. Universal. Ay, na. Uy, Kaya ko sa mga. Oh, wait, ano mo? 1K? What do you want? Okay. Bro, ang replay.
Under the hours na ano sa 8 na 8 to 9, 8 or 9 feet. Kasi ikaw na naiyaman, walang pa. But, you first. Yes, but wala na yun sa isip. So, nakaiba. Thank you, Kabalon, for Kabalon. So,